everyone! Welcome back to my channel. By the way, if you are new here at di mo pa ako kilala, I'm MJ Dayan. I love to share some tips about YouTube para sa mga gustong mag-grow ang kanilang mga channel. I love to do some basics tutorials too, like how to create your thumbnails, your channel banner, at iba pa, para maging presentable ang ating mga channel. By the way, for today's videos, pag-uusapan natin kung kailan ba tayo uli magpaparesend ng PIN after mag-email o after maipadala ni Google Adsense ang ating unang PIN. Ano bang requirements ni Google Adsense bago tayo mapadalhan o bago tayo makatanggap ng email na napadalhan na tayo ng PIN? Kailangan natin ma-reach yung $10 na threshold bago tayo mapadalhan ni Google Adsense o bago siya mag-email na napadalhan na tayo ng PIN. Marami sa atin ang hindi alam kung paano magpa-resend ng PIN at marami sa atin ang hindi rin alam kung kailan sila magpapa-resend ng PIN after sila padalhan ni Google Adsense ng unang PIN. Anyway guys, kung hindi nyo alam kung paano magpa-resend ng PIN, may tutorial po ako niyan. After maipadala ni Google Adsense ang ating unang PIN, pwede na tayo magpa-resend after 3 weeks kung hindi pa natin ito natatanggap. Pwede tayo magpa-resend ng Google Adsense PIN hanggang 4 na beses. Kung hindi pa natin ito natatanggap, after natin magpa-resend, then magpapa-resend ulit tayo hanggang 4 na beses. 4 na beses guys, and then you will check your Google Adsense kung pwede na tayo mag-manual verification. Before that guys, if you don't know kung paano mag-manual verification, may tutorial po ako niyan guys, and I will put it on my description box. And if naka-4 na kayo ng pa-resend at wala pa rin, check your Google Adsense. Kung may contact us na dun guys, then pwede na kayo mag-manual verifications. And always remember guys, make sure na nakapag manual verification tayo bago tayo mawala ng ads. So, ayan guys, that's it for today's video guys. Sana may natutunan kayo. And once again, this is MJ Dayan. If you like my video, please like and share. So, maraming salamat guys. Bye-bye!